Welcome back to Team Team Nawong! Nawong Podcast Welcome back! 2024! Hi guys! Hello. Maihagihap na panahon. Maihagihap. Baka ginmingaw ako. Di rin last natin was in October, right? So, yeah. Nakadihira mami. 3 months ago. So, medyo na busy. There have been a lot of things that went on in our lives lately. And yeah, now we're gonna talk about 2023 and what we're gonna look forward in 2024. 2024. Yeah. Happy New Year! Happy New Year, everyone! Ngatanan. Hey you, Happy New Oo, Year. damo nga family. salamat. Gihapan iyo pagsuportahan amon mga podcast last year. And of Thank course, you. Happy New Year. Happy New Haiyo mo, haiyo, and imo family. Dida ha? Pilipinas or around the world. Abroad. Yeah. Yeah. Ano, tikanganta na. Pero bago kita magtikang, let's cheers. Cheers! 2024. It's solo din diri wine, diri drinks, kundi my own version of banana pudding. And hopefully, maigawas ta na ini ha market soon. Pero di dila iton. Di ka makakatilaw dida. So, para laan ini experimental, Curvis version. Diri ka di experiment. Lagay ginihimo ko na yahad to. So, ano ko lagin. I-improve ko la kay gusto ko share hatanan. Yan na, gagawas na. Papatilawon ta na, diba? Oo, yan na, tilawan taan. Tilawan Tilawi daw. Tilawan ko daw. Bahin kita ini. Baga usa ka tuig ko bayay ni Anegin. Din pababad ko din usa ka tuig para sigurado ko na ko nga malasa ko dit saging saging nga bangaran. Saging na saba diri uy bangaran ga din ni. Basta anhalaba. Marasa. Good. And of course, homemade iced coffee. Kay wala kita budget. Tsaa kita, tsaa. Balitaw. Pag-ibanhan mga kinaon na New Year. Amo balitaw. Okay, New Year man talaga yan. New Year yan na. January 1, new day, new year. Kumusta ka mong tanan? Kami is okay lang. Surviving. Survived 2023. Tapos na. Yes. So ano taton reflections han 2023. 2023 mo pa an year han 2023. Syempre may mga ano tawag ito? Trials. But part la ito hit kuan. Part ito kinabuhi. Diri man pwede nga puro la maupay. Di ba? Puro let's say balance la, oo. 2023 learning ito nga mga time na nababaro ka gihap na baga makakuha kan idea kung paano luwat para sunod at least maram ka na. Like example, anong challenge na ma-face natin this year 2023? Ano ba? First quarter, waray second, ano ba? Kumanumduman first quarter. Ikaw natin nanumduman. Ako nanunumduman. First quarter nag-travel kita. Nag-bakasyon kita, oo. Oh, first experience at tuhan kids with snow. So, it was really first experience. Ni Ramaring and ni Milvia. Pero case an experience na pero di nanunumduman. So ayun nga travel naton han 2020 han January 2023 ha Georgia was really meaningful kay yan na the kids are like mami balik kita dito balik kita snow gusto magmumulik kami snow. So alam mo yon parang it really makes you think na super blessed kami kay we get that opportunity to travel, and for us traveling with the kids is the most important thing. Now talaga pinaka-importante naman. Bisan bagdiano pag-travel kami basta upo dit bata. Masayon light bata kasi dadon. Dire kay Jason kasi tiya mindset is ito ba nga bagandir hiya complete
nagawas kami nga diri upod it kids. Oo. Like always it iya mind is ang mga bata, Bisan ano tera grocery la. mafe-feel pag diri ra upod. Bisan nakaka-guilty, di ba? Pag diri Mm. na tera upod na gawas kami. Okay, for sure magugustuhan. So, magugustuhan ni Marie or ni Kayson Inizad. So, just imagine kung kamulat na travel and then you see all these beautiful things without the kids. Kaya kumbaga, tak mindset lawat ito yan na is kung kaya man hitaton budget, mag-travel with the kids, let's travel with the kids. Kay maabot it time nga, di rin nahera maupod. Bagan same it at situation yan na. Before, we're all together during Christmas, supod talaga tat parents, supod tat family, tas yan na, tat parents, hera nala duha, haera balay, waray nera upod, kay may dana kanya-kanya family, sit era mga anak, magyapay to, gusto nimo ba nga i-cherish mo every day with the kids. Kay later on magkakamay daga pitara mga own life. Okay, yan nga ni dire maupod, adila ko. Taka di man pwede upod kalanay. So find kalan ways na para malibang hira itong upod mo hira. So kapag magta-travel, kailangan talaga may activities na yung kakadtuan or place na yung kakadtuan. It may da mga kids, syempre. Balance. May panlagas, may pambata. So yun, 2023 we traveled in January, then February, March. She's like you. So, kuan ba, bagan, amo to na travel, di ba? February, March, wari kita travel. Tapos, April, May, there's lots of toys already. April, May, June, tapos July, liwat kita nag-travel pa Pilipinas. July to August. And then July, syempre. Patron at to have palo, oo. Out there yan this year ngayon, we found out about my mom na bagan kada na liwatin recurrence niya and iya cancer. So, yeah. It's a health scare for our family. For my family, maganda mo na tabo this year. Health scare kan mama. There have been 2 deaths in the family. So, ito nga ni nga bagabahin, pag hindi pa natitima, pag-grief, usa nga loss usa nga loved one, tas another loved one, matriarch, pagudhan, balantad family, and nawara bagihap. So, bagan, waray man kita mahihimo kay kanan kalagas, health scare. So, kanang pagbuotit Ginoo magaano na kita i-offer ta na aton challenges ba mga griefs na nafi-feel. So amiton 2023 like health scare like ni mama na operahan gapi mama while we were in vacation, maupay nalaliwat, at least we were able to spend quality time with them. Diba? Oo, nasakto laliwat. Nasakto laliwat. Plan nga kuan pero amad to na August adto, di ba? Parang August. 1 week lehera. Bagahin nagkirig tala Tacloban, tas makatera, nagpa-opera, tas balik na liwat. Kita Manila liwat nagkirig ta otro. Nagpipinanawag. Sorry, nakatla kay. Nagpipinanabrin mga regalo. Ay, damang salamat ngayon mga nag-greet Merry Christmas, Happy New Year nga mga naghataghin gifts nga diyan mga kids. Damo na lawat it hugaw didi. Damo na it kalat. Ano? Damo na it kalat. Thank you. Balitaw. Labinaan mga aadi. Balitaw. Like we said, we're grateful, thankful that, we get this kind of things. Kay, kung iisipon mo, if we are not in this place, pangin, di rin maka-experience ang mga kids in sugad nga class in Christmas. But of course, Christmas sa Pilipinas is still different. I mean, you get all the gifts here, but think of any gifts para at mga kids may dadidi. It's kumbaga accessible hatanan. Very common. Tapos may 3 kids. So pag may naregalo, automatic 5 o 3 kay upunan adult. Upunan parents. Pero sa Pilipinas, I don't know, this year bago Christmas, 'di ba, na siring Marie. Mom, ano na singay mo man na ano Marie? After ang Christmas party na siya ako ni Marie. Dad, are we going to
are we going to the airport? So, why? Are we going to travel to Philippines? I said, no, we're not traveling this time because we're traveling in the mid next year. Nasa ko yung baka may dakata travel next year. Kasi diri ko no kay ma-travel ko no kita Philippines kay dito ko no kita magki-Christmas. So ako diri kita nga magki-Christmas kasi syempre yan nanonood naman ng Christmas sa Pinas. Manahatag yan candies. Nasiring Kuya, di ba nga, I love it in the Philippines during Christmas because we go out to give candies. Kay nanunumdumiyahan 2021, ang pag-uli namo, nag-give out heran mga candies, hagawas while they were wearing their Christmas clothes. So, bagan just imagine, those are small things na nanunumduman talaga na yan. Maupay itong feeling, experience. Kaya nga, di waray man sugad nga Christmas spirit ba na, pag Christmas Day, family get together, makatukat mga balay, makatukat agad, pero syempre, iba ko rin, adakat imo family ba nga, makatuka mo, mamamas ko. May irigno, may rigo-digo, may game. Ito nga, ito ba nga namamas ko gihap ba? Bisan lang tag 20-20, marisyo ba? Basta may da ka lang makuha during ito nga day, nga time. Super happy nat mga kids. Amulat importante ba? Tas ano pa ba? 2023. Tapos naman to, kan mama, tapos after ato, kumadilo at hera daddy. Nakadilo at hera daddy, ramami. Bakasyon hera daddy. After how many years? After 6 years. After 6 years. 3 years ang pandemic, 2016, 17, 18, 19, tapos 3 years na pandemic. After 6 years, nakabakasyon hera didi. Makani naman ko nera every year, ambot kong tuod. Makadi ka? Yes. Makadi ito sigurado. Kaya makita at mga apo. Enjoy with the apo. Ano, bebe, no? Yan. Uy, adi na, magsamok. Magsamok. Palitaw, di rigad magsamok. Gusto na nera maging involved. Wait. Okay, you want to go with mommy? Come here, you want to sit with me? Marie, you are finishing it na. Okay, say hi. Say hi. Hi. Say hello. Say Happy New Year. Happy New Year. Say Happy New Year. Happy New Year. Yon. So, ano man ito aton learnings for 2023? Well, move forward. And, ano ba natun 2023, may napagudaan mo natabo na dire naton igin i-expect. Yes. Pero, waray man kita mahihimo kay it's accidents. But thank God, we are all safe. Yeah. And also work at the Putuwi guy. Yeah. Basically, we had a major car accident. Her road, so it was scary, of course, but nabangga kami. Haluyo, highway traffic. Full stop pero ang bumangga amon was coaster bus. Grabe adto talaga. So amad to nga November adto, di ba? November. Yeah, November 14. We never posted about it kay bagan diri man hiya positive, di man hiya maupay. We don't want to bring panic or panic to haamon families. Pero mara man ang families na natabo amon, but then syempre we don't want a lot of questions na natabo. So bagan it's like more personal. But yeah, this year we're able to move on from it. Bagan I mean, yung sarakyan namon total loss. It's our baby, our first car, our baby, first baby actually. Mas magurang payakan Quezon. But then we didn't expect its life to end that way. Pero amo sirin ko pa man, mas maupay na ito nga, amulan na tabo. Kami nga tulo. Marie, ako, Kirby, okay man kami. Medyo masakit lang first, ang mga liog namon. First 2 days.
An impact kan, syempre, an bus siguro running 100 or Oo. 80 kilometers per hour. Tapos, salpok ko di ang adhana As amon in. likod. Tapos, nabangga ko pa an Nakadaato ba? impact. Nalabog Nadusok pa kami kita. nga tubangan. Oo. Pero diri duro nga labog. Oo, Nadusula. pero naduso. Naka full stop man, brake. Baka yung binunggong pader. Pero grabe yan to. And first few weeks talagang pag naaga kito nga road, talagang nabalikan nabalikan bagan nare-relieve mo an moment han impact ba. Makaradlok bagan. Pero han first day parang di mo na feel na so ganito, pero ay han second day ini for safety, good road safety, gamit good kamot seatbelt nga bisan hara nila na biyahe nga car seat para at bata. Mga Dako bata. talaga bulig ito kuan. Imagine mo adto an impact 100 kilometers per hour niya dalagan. Tapos bingbangga kami himarin naka car seat nga naka seatbelt. Waray good hiya waray an inabat an impact pero waray magulol, waray talaga. Dara pa kami. May da mabot ambulance, check kami ng ambulance. Waray talaga pagkuan. Amo nga ako permanente gud ako seatbelt ngan buckle up ngan car seat good all the time. Yes. Kumbaga na-experience na namon talagang amo talaga't makasalba ra iyo. True. So yun lang. Nakamove on na kami. Okay lang. Nakabiling gap kami replacement. Nakabiling nagap kami sa sakyan. Okay Patience is a virtue. Talagang tiyaga ako good sa ko ayolana ito pag dinali. May na kami hadto nakita tas biglang ay gimbaligya iba. Okay. Tapos nagulat kala sa ko kung magulat la may dagod right time at the right place, right car. So nagulat la kami. Nakakitagap kami kuam. Parang na-learn ko this year is not to overthink. Overthinker kasi ako. Jason kasi. Ako kasi takinunaw at the next day la. Oo. Waray ako. Ito practice good man ito. Kumbaga. Malaki believe talaga ako ito. Amo talaga ito. Pag I feel anxious, maya ka nakit kan Jason. So, namin tak na-feel. Tas masing tiya. Sagadini. Tataga nakit niya in sagton. Oo, good man sige. Direct mag-overthink. Maganda rin. Nata-therapy ako. Ay, ang yatak therapist. Makuan kasi ako ano pa ini diri kasi ako to nagpipinan kumbaga practice good gito hadto pa nakakabasa na makito nga ay pag pinanahon na hit buwas hit isang buwas hit the next day kay wala di mo out of control mo nim so kung ano la yan mula pero magunaw na ka nga buwas adi an kuan waray tapos kon ako siring ko kan kibot diba, kung waray impact haakon kinabuhi kaya ako magdudwell. Kaya ako magpipinanhonaw na. Dalagit magpipinanhonaw na. Dira ko ito. Dira sugar hadtohan harani na anju papaliton tanan usang kotse. Kasi kami gidohain do kita panbayad ba. Pipinanhonaw na ako. Ang anong taba ini kaya waray pagumawa sa anamon settlement. Tapos pag message niya the next day, balik yan na iba. Ano ba inin? Waray naliwat. Back to zero na lot kami. Biling na lot bago nga mapapalitan. Tapos, hasta nga gumawas ng kwarta. Okay, ready ng kwarta. Na. Tapos, pinamiling hiyak. Matyaga man ni Jason pag pinamiling. Good thing naka-work from home ako na entire December. So, dakong bulig ako na, syempre pag adi kalabalay, may dakatrabaho, trabaho nakag-multitask. Nakagtrabaho pa ako ng mga personal na trabaho. So, to nakakita ko gihapon. Oo, lagi. Actually, ginmino ng tour contest la ka. So, waray man. Waray kagihap. Waray kagihap ikukuan. Diri kay so, to na actually, maupay gadan kuan ang tekla. Kaso,
I don't know. Dapat dahil na consider ito. Kami, para haakon, kuan niya, sustainable na niya, economically sustainable, kumbaga. Kay, ging compute namon, kumbaga pesos, itamon gastos sa petrol, gasolina is mga na 20,000. Kumbaga pesos. So, ging compute namon. Okay, yeah. Pero kinahanglan namon yan na dahil ng sarakyan. Tapos on order basis, ma-take pahin 3 months. Pero mausay. Mapalit ka to. May kwarta ka mo. Yan ang year. Ano ini? Sana Lord or simba ko? Sana Lord. Duwadot karong single. Nanihinayang lot ako pumalitan Model Y. Nasa kung mapalit ako din Model Y. Tapos may dalawa Cybertruck. Siyempre, mas maopen Cybertruck kay kumbaga may dahiya compartment sa likod. But ay nanay tayo kan palit nanay kita yan ng bag. Okay, waray diri pa actually ha US siguro release na ya pero outside US waray pa mga shipment bisan didi nga dapat didi nga ni nauna ito yung mga kulang nga dahin stocks. Iba nga ni nga mga sarakyan waray pa ito ni makikita ha market pero didi ha karsada didi ha amon makikita mo na ito. Malay mo in shipment no. Malay natin. Kuan ano pa yun like iton nga mga hadto Defender 3 years ago may na mga Defender damo na ito didi ito nga mga Bronco mga 2 to 3 years ago may na itong mga didi waray pa iton man deliver ha mga Asia hakuan pero may didi na Middle East labi na didi UAE nga tanan iton pinamamalit ito nga ni nga Rolls Royce nga SUV gin-announce pala Rolls Royce nga may kakamayadera SUV mga after 2 weeks may na ito didi karsada namon nakikita nga sukulo grabe good din nga mga tao paano ito na-import ba dayon so amat na sa alanay pero mapay good talaga Cybertruck balitaw amo la so amad to an usa nga challenge namon this year. It was a life scare actually for us. Kaya syempre, adi kami abroad, tapos kung may dato natabo amon, ano daw lad to matatabo ng kids ba? So God, so we're so blessed, so thankful nga. Bisa namon to natabo na amon auto, we're okay. Simpa man ni Jason, ito importante, buhi kami. Buhi kami plus waray kami bisan galos. Bisan galos which is so ako okay man ang auto. Agent pagkita alagad ko no mo pay kuno kay waray natabo iyo kay kun mga kotsila kuno ini Corolla sugad ko nito Lancer waray na. Ipit good kuno kamo ini samba daw. Pay nagod lagin save kami am auto. Amo nga bagan nakaka-upset, tawag ito, ano ba yung tawag ito? Emotional ka, nagi-emotional ba ako lately? Tungod hadto ba na natabuha amon, tapos an auto, syempre, pero simpa man, it's just material thing na pwede ma-replace ba? But our lives, our health, our body, irreplaceable talaga. So, rin ako na ito pag nakunawna basta buhi okay lang makorelwatin ni okay na auto kami lote ta ato hospital amo lagi to so yun ano pa ba 2023 damon struggles mga puro mga kuan puro hagawas mga external ngan internally yun mo ladto na disgrasya kita nga kuan pero kami as a couple going strong. Awaray. Charot. Ayaw kita pagsubadit mga celebrity couples. Nagpo-vlog na. Kagtagsuad kan ko. Nasi nga na kan Jason. Grabe wagan sayang it in a relationship. Das nagbubublog lahera. Pero that's life. You know, it's choice. It's by choice. Sometimes when we touch, the honesty is too much. Balitaw, yeah. Importante is
2024 ano kita. 2024 kuan lang kita. Push sila, push. Grind lang, grind. Trabaho lang. Kung ano let's anong tawag? Discover new things. Oo. Kung ano mo mga pangarap, kung ano mo gusto himuon. Kung may nakapangarap, may gusto mo, himuan. Ano yung kung ani pangarap. Kung ani daon patak pangarap. Kulalan oras. Ano ting pangarap? Damula. Like, liwat. Damula. Gusto mo pahin kuan investments, gusto mo kung ano ba, gusto mo pa mabaro, matuunhin new things or madugnan iti mo nababaroan. Knowledge, yeah. Kay kumbaga, di rin ka man perfecto, nakakakuha ka man mga idea ba? Kuha ka idea tas waray man idea na kuan ano. Oo, na-enhance mo or amin iya kulang, pwede pa ito kuanan, sugaran ini. Tama. So yan ang 2024 bagan para haatan, di ba? Gusto naton start it. Sige, diretso na waray diri pwede diri ka pwede hinay-hinay. Paspas ita, kumbaga. Okay, mapaspasit oras. Paspasit tayo kita kusugit competition. Ayaw kita pag hinay-hinay, mahulat kita. So, ganini, diri, dapat tikang na, kumbaga, may da plans, tikangan na, kung may da kagusto himuon, himuan na. Bisang gutila ito, gusto mo testingin na, no? Gusto mo magpandayin lamisa, himuan da, ayun na, paghulatin ko. Gusto mo magpintar-pintarin na. Oo. Ako nga yung parentano. Waring katuway. Agi balita, ano? Oo, ako, amutak na niisip yan na, dere pwede slow down, dapat, push lang ng push. Then, push and pull. To produce people. Amo team gusto nga goal. Bang. Happy New Year, bang. Boom! Happy New Year. Damo na mga anak September. Agi. Karong siguro ni Marina himon to New Year, Christmas. Dere, September himon. January siguro. After ngayon ang kuwan. After anong tawag yun eh? After bang boom. Busy. Damot may mga remaining activities. Mga, pila. Line up. Naka-line up pa. Artista. Mga naka-line up ng project. Artistahon man. Artista la. Para balitaw. So, kumusta ninyo Christmas? Kumusta ba na yung Christmas? Okay la. Sanay naman ako waray regalo. Christmas. Balit diri gud kami. Napabati. Balit diri man kasi ka maregalo na, Di kami mahilig. Basta mga kids. Diri kami napapressure mo sing ano tim regalo? Waray pagregalo ha iya waray. Dati, pero bagan yan aray na diri na. Happy na ako na 8 kids damot regalo. Oo, true. Basta happy kita nga 8 kids damot regalo. May naman iba nga, so mga kakilala na, may naman iba nga para kids, natatagan kapit adults. Thank you. Tood. Pero kami... Dirihin kita mga duha, di na kita nagpaparoregaluhay. Mapalit na lakniyan or buwas. Amo nito tak regalo, ano. Hindi rin man necessary siguro pero batot nalalagas ka na pag lagas ka na, di ka na nga nanunumborobot pera na kanidad ang birthday. Balit. Amot, iba-iba good man. Pero para amon ba, di necessary magregalo or basta importante, kumaon la. Mag-enjoy importante kids. Kids. Damo naton traditions this year for Christmas. May nakita mga pa-games sa mga mukhang pera good man yung mga bata. Tapos may pa-challenge kami, 30-second challenge sa grocery, mga gusto nga candies,
biscuits. So, tapos pamulay, di pamulay, balay. oo. Kuan ko dira basta kwarta mga kuan dira. Competitive good. Competitive. Bisan na amon makilala nga nagpaparty basta may kita ra mo may kwarta pinanatag okay ni. Mamulay ko dira mamulay. Balita. Amon lang opay man kuan. Kumbaga first year opera na kita kayo is nga waray magpasko Pinas. Usually nagpapasko kami kasi sa Pinas. 2 years. 22, 23. Oh, okay. 2021 kita. Oh. Next year ada kami Pilipinas. Buyag! Buyag. If God permits. Madto kita Pinas. Mapay kasi Pasko nga da Pinas. Marisyo ba? Marisyo Damo takdara nga pamulay. Tag 2020. Balitaw. Ano pa ba't kuan? Yan na year. Mga plans this year. Damo la. Latulat la ka mo. Mga kuan na lato. Mga sulpot. Balitaw. Ano man ito mo, i-impart na learnings for 2023? Every day is a learning. Every day is a gift. Every day is a struggle. Every day is a struggle. Oo, tuod man. Hindi rin man ito. 2023 struggle ko talaga pagmamatan 5:30 a.m. para makahabulan kuan. Ay siya nga. Bus. I feel you ha mga nagtatransport. Kaya I also did that for almost 1 month na nagto-travel ako pa to work for 2 hours and go home to my family after 2 hours of travel. So, mga anak talaga 1 month? Almost. Dire mga 3 weeks. Oh. May da time nga pag-uli ko, turog ng mga bata. Paglakat ko, turog pan mga bata. Pagkaya sa, sayang man time. Pag-waray out, tumakuri talaga. Bisan didi. Transport. It masayon. But of course, travel time talaga. Travel time. So, I don't know. Outside kami at city. We're like 20 kilometers. 25. Mga 25 kilometers. Almost 30, no? Away from the city. Suburbs. Adi kami at suburb areas. Pero, I mean... 3 buses ako. 2 buses la. Ako, pag bus stop, last bus stop, tabok ko la, office na ako masakay panbas. So baga, struggle good for me. Talag sa late na ako. Saya nga ko diri good mo pa usalat auto. Dapat may dagod electric nga. Para di na ka magkita at gasoline station for how many years. Balit, tuod. Pero actually guys, kung gusto niyo pumaltin auto, kung may danang available sa Pilipinas in electric. Paano pagbaha? Pag electric ka mo. Paano pagbaha? Tuod man ka mo paano pagbaha. Battery hit electric. Silyado hiya water and crush. Ano to? Mga bato-bato. Dire, kung madisgrasya ka ba? Okay. Kumbaga, di ba, cockpit hit nga electric car, safety good iya battery numero 1. Kay mas mahal battery, baka na around pirabang battery. Mga 700. Kung na Tesla ito mga 700 or 500,000 battery. So, ay kung pagtuod nga kung mauran dire pwede tiya kung mauran kung baha all terrain gyapon itiya naka-seal dito at battery kung madisgrasya ka naka-safety ito hiya. So ngan economically talagang dire mo na kinahanglan, di ba, it mga normal na sarakyan after 10,000 magpapa-maintenance ka, after 30,000 magpapa-maintenance ka. Ito hiya waray ka kinahanglan na maintenance. It imo na kinahanglan, it imo tire magpapa ang tawag ito, magpapa-realign or dire magpapa-barbalyo ban tire para dire it iya panas dire same lang na area. Basta after 1 year pa it imo next na check up. Basta sugad diya diri magastos sa maintenance. Nga syempre wala ka na gasolina. Magcha-charge ka lang. Tapos sisiring nira nga pag-charge ko no, kaya magamit ka malagap ko ng kuryente. Oo, magamit ka ng kuryente pero diri man nga supercharging malaksi man la kasi itong technology hit battery
mas malaksi yan na charge kumbaga. O pwede mag-solar. Pwede man hiya taoran solar. Gusto mo. Solar charging. So amot baka di amon na gud man itot kuan. Kumbaga di amon mostly may da na mga sugad mga kuan may da electric car, may da hera pan off-road pero may da pera electric kay kumbaga pero amon long drive every day 20-30 minutes nga drive highway ito ha madalagang ka 100 plus timo speed so mas maupay and makakatipid kami kumbaga haamon part mas madakot amon matitipid yeah dire man parte gastos parte tipid Balit. Sige, justify pa Team Cybertruck. Pag araw nga dihin hinugop. Oo. Oy, Elon Musk. Bigyan naman. Sanot delivery, may haman itong Doro. Waray talaga, almost 2 months, waray talaga may update. Gin-message ko pa. Message mo Elon Musk? Ang era, mga website ba? Sana magiging na UAE waray talaga. Kaya dinala kita cyberspace. Bangin pang 1,000 ka. Halistahan kung mag-order ka. Dire kaya iba nagpalit naman ang mga Syempre di ka Model Y. Model Y. Hindi na makaulat. Nag-sale kasi niya ng Actually naka-sale pa yan na. Pero manghinaya ka kay parang mahulat ka na siguro. So, yun lang. Buwas, manunulod na luwat kita. Balit? Trabaho dayon? Kamo, mananrabaho ng luwat. Kami, mananrabaho gihap. Damo trabaho. Damo trabaho, pero make it within your 8 hours. Balitaw. Amot kailangan naton i-practice this year. Abangin ako la. Ako practice ko na ito. Dire pa nga ni 8 hours. Tapos na. Hindi na umuli. Balitaw. Upay ka pa. Tural. Look at ako kayo. Ito pipinakuri kayo. Sakto-sakto la. Amo na. Kung ano la ko ayaw ko pag love. Sakto la. Ano man la? Trabaho la. Walang personal. Walang personalan. Agi balita. 2024. Sana may increase. Increase it gasolina, increase it may papliton. Increase it sahod. Kaya puro na lang increase ang 2023. Inflation to the max level. Uy, huna niyo, didala Pilipinas may inflation. Mas grabe din. Tanan man ito nga, bugos mo ito nga kalibutan. Oo, tapos waray increase. Charot, balitaw. Dapat may increase sibuyas, increase kamatis. Increase sa supply. Increase it ko. Agi balitaw. Bunay nga ni, increase. Nagmamahal na nga tanan, Diyos ko Lord. Maray na, di na ito maubos. Bisan mo tanggalit gira. Di na't mabalik it mga na. commodities. Takla ito ginaampong at gold umubos. Ay, liwat. Kaya may paralit ka kung umubos it gold. Waray. Damot mapalitin gold. Balit. Papalitan mo Of course, no. Agi balitaw. Ay, nako. Palit na lahin gold kesa at mga luxury items. Choose, Shopwise. Dere, choose it tuod na asset. Dere, hit, unahuna mula asset. Damot sa ini asset. Kay nahata-asset value. Paano kung assetan ko? Asset yung pideya. Nahata-asset value. Hit droga. Ayaw ito nga klasin asset, no? Ibang asset. Pero tunang ko yan 2023, maupahingaan ko gold na asset. Dere silver, dere bronze. Gold. Bronze. Bronzy. Kay ko Bruno.
kung ang Uy, shout out ni mga ka-Alpha Bruno Omega. Shout out Alpha Bruno Omega anaton grupo kuang kami butterfly. Kaya may dako no eagle. May dapat kita Kamu butterfly. alibangbang. Alibangbang is ano ba English? Pagbalit. Alibang. Linurong gadlaw dog. Shout out tan mga abo nganan mga batch 2004. Shout out naman na mga anaton mga followers sa abo hina Julius Yi, Jack Flores, Nicole Lanuncia, inabawa Hidodot, Edmundo Islaban Jr. Shout out ta iyo nga tanan. Shout out ha mga friends. Abraham Lincoln naman pinaka maupay nga chef. Talagang kuan ko dadto. Active, very active. Very active. Very active din. Panluto. Lagi. Next time lot kita. Next time liwat ka no, balay liwat. Balay. Anda man na liwatan kan jak Aniya Bahalina. So, yun. Ikaw, shout out lot na yung mga... Shout out ha akong mga best friends, of course. Herapam, Ira, Naada States, si Larry, Rodjane, belated happy birthday. May background music. Darlene, Rutrina, Larry, nayakan ko na Larry. Of course, akong mga classmates sa high school and in college, and my friends here na nakakaintindi waray. Sorry na lang, mga diri nakakaintindi. Kailangan ka mo magtuon pag waray. Balitaw. Mag-invite kita siguro kung may kita mga Tagalog. Kaso nabubuhol takon ko ano ito? Takon dila pag Tagalog. Oo. Pero balitaw. 2023, thank you so much. Thank 2024, be good to us. Charot. Be good nim Eroy. Be good. Balik kay good man ako. Diri ba? Be good nim Eroy 2024 ha? Balit. Ayaw pag kinawang kuan. Ay pag sinimang-simang. Balit palimbaanin ka mo kay kuan na. New Year. Palimbaan. Kami tapos na. Didahan. Asay pa dito, tapos na tera manimba. Sus, kay mga hubugad to ni ba? Susta. Anaton nga ni mga sangkay, nagmamata pala ni Rian na, albusal pala ko nira. Kami, kuhan. Dere, nangat kinaturog. Maululan ako ulo kanina pag mata. May tubod ka pa more. Tubod ka pa, tapos sayaw pa, mga bata. Sabay. Mga bata nakaturog naman, nagdire-diretso nakaturog. Balit. So, ano pa? Yun lang. Ano pa? Ano ba timigi istorya? Aray naman, tulat lang mo kung may data kuha nga. Story, comment ka mo kung ano tiyo gusto nga topic. Kung gusto niyo mga therapy sessions with Jason Ray, minute iya mga words of wisdom na talagang gina-apply talaga niya. Gerilat ya puro istorya. Talagang very Jason. Hiyat akon, anong tawagin ni? Guiding principle. Maganda yan therapist. May dat yung mga ginyayakan nga. Mapapasiring na lang ako, ting! Oo, good man ano. So, go. Okay. Kung may daha mo mga questions kung how to handle anxiety or how to be positive, pakyan ni ini. Very positive in here. Ang nga, on interest, permanente. Kung may interest, di ba permanente kamot nabati at US nga, in the US interest. In the interest of the United States. Permanente ito. Bisan ka daw dila nagkukuri na, basta't era interest, era makuha. Amo dat kuan. Ikaw, ito mo lot, self. Kaya magpipinan interest ito, kaya di matak beneficial. Kung lakalugaringon or tak family la, permanente amo tim una. Kundi beneficial para ito. Paano kung
talagang sugad ka lang nga klaseng tao, very very open ka, very anong tawag ito? Considerate. Practice. Dere man. Siguro, ambot. Ako kasi amo na takon na. It's okay to be considerate, pero una May- niyo mo na kukonsiderahon itim sarili, ano. Oo, isipon mo dayon. Sigunta, okay. Ano ba scenario? Sigunta may dumaopay mo. Yakan-iyahin mo yung napabulig or something. Kukonsideran mo gahapon, mabulig ako. Okay. Direct bumulig. Okay. May dako ba ibubulig? Kung ano ba't mga scenario ba? Mm. So, mabulig ka pero isipon mo gap, unahon mo gap, itim mo kalugaringon. Mabulig ka ngani, pero ikaw manit waray ngayon. Mabulig ka ngani, pero may Di rin man maupay treatment taim. Oo. Diri man, kumbaga, diri ka man beneficial. Bimbuligan mo ya, pero baka later on, diri man gihapon magiging maupay. Kumbaga, unahon mo tanan na senaryo ba? Ako sugad kasi magkuan pag very shallow labat akon take ba? Pero di na nakita magpipinan. Pipinan nginano or pipinan pakiana, pinangita. Pag dere. Pag okay. Sukadla. Mansumo. Amo na ito. Sir, paman niyo. Ano to? Permanente to na din ako na choose your own battles. Choose your battles wisely. Basta, pero ito nga mga guti-guti nga ano to? Fight or misunderstanding. Tama. Choose your battles wisely. Kung ito na mga klasehin, mga arguments, petila, ayaw masyado pag ano. Pag sumarin lang, okay, kuwang ka, dito, okay. Para waray kuan. Di ka nalang magyakan. Bahala ka dito. Pabayihi at naiisip about time. You don't have to justify or once, to defend. Pero once dire ako magyakan, pagperita pagyakan. Kaya di ganig gusto magyakan. Di ba? So, kanila ito. Ano tingin masisiring? Pwede ko lakit. Baray. Pagyakan. Dire ako. Balit. Kung bagahay mo, kung may da kuyak nun, bahin maraot. Maraot taim. Kung waray kuyak nun, maraot ka lagi hap. Bahala ka na lang magpamurubukot. Oo, balit. Basta waray ko may ginyakan. Kung baka nagmamature ka man, diri ka man, amot, siguro maturity gapon ito. Kung baka mo kalugaringon. It takes maturity to, to choose the battles that you want to win. Di ka man pwede nga, guti-guti lang nga. You want to risk to lose. Sugad ba? Pero ito, for example, ito mga younger generations, may da kami ito na experience na syempre, very aggressive. So, like, di ko nayayakan kung diin na kon. Like, for example, maringasa or loud la iti mo boses. Tapos, may dahay mo masita nga tone down, kay nakakuang ka. Ma-offend ka dayon. Pero kung amo la ito mo, kung baka amo, kagod talaga ito. Kung baka para akon ba, ay nala pag sinita ha, kay maram ka na nga amo tiya. Babay ikaw na lait kumbaga pag headset, pag ano, kay di manim, kumbaga, di manim tiya ma-change, di ka man pwede magpulis. Hindi rin pulis. Luwat o kung di ka pulis. Di ka pulis. Ayaw pag pulis kung di ka pulis. Oo. Kaya no ka man sisita nga, kumbaga, pwede man, may other way man, pwede mag-headset. Labot ko man tayo. Bas ka dito magkinorhab, naka-headset ako. Di ba? Oo. Kung sa ganito, maari nga sa palitin noise cancellation nga headset. Oo. Para pisan para pag tinawag game, di ka good mabati. Na-experience ko ito mga sugad labang nga mga good thing to dito. Good thing labang to dito charot. Diri kay sugad dito ha work, may mareklamo. Agi kay maari nga sa ditaksapit. Tapos ibabalhin mo,
masering liwat, agi dirkit di da nga pwesto. Gusto ko didhini nga pwesto. Ano grit mo gusto? Pag gusto ni nagrereklamo ka maari nga sa ibabalhin ka nadiri ka. Gusto mo specific na pwesto. Diri talaga to asyat imo problema. At yung problema talaga is para makabalhin ka. Nagpa-find ka ng iba nga excuse. May dahil itong So, mga may sugad mga, na oo. tao. Ako din rin nakita nagkukuan. Bisan itong mga puti, mga ibang lahi, British or one. Basta bahala ka dida. Hindi kito join or nakikisimpatya hit era mga era concern ba. Kaya ira ito concern, di rin man to ako concern, di maka-affected. So what? Bisan ka dida pinanawagit mga director or head. Ba, istorya ka ako, ni-share mo ako. Ang laki to, okay. So, dito mag-iwan nga, tama ka. Dapat igingkuan mo nga na to. So, hindi mo naging pupush pa, add fuel to the fire. Mamati laki. Tapos, ako naman na ito. Imo ito interest. Dere to akon. Bahala ka itong kalugaringon. Wow. Basta dere akon concern, dere akitan. Nabaroan ko na ito nga mga part hadto pa. Pag dere ko, kuan dere. Gusto ka na ito, na time, ako an may concern, midiging kaaway ko nak director, han admin, han dere ko concern, dere ko hiya kaaway. Hiya lang nakikiginawa. Ikaw lang dudumtan. Oo, sukadla. Pero waray, akon, okay. Waray ko labot. Pero may kailan pa akon ko, dere na. Ako, kung may da akon concern, kung baka permanente, akon interest. Kung dere akon interest, dere ako. Bahala ka mo ito. So, yun. That's practice. Balit. It's mental practice. To be positive is also a mental practice. To be a positive thinker, kung you've always been a pessimist, lagi ka negative mag-isip, it really takes practice patience, na maging positive thinker. I mean, don't think na magiging forever ka na lanega. No, you can still change that through practice. Bisan niya, magiging positive ka, pag kinita na lahat, ito nga mga positive people nga speakers, mag-change talaga, bisan ang mga reels, alam mo ito makikita nimo, mag-change talaga imo life. Kumbaga, better life nga. Hain mo, hunahuna, hain mo, ginihimo. Kay, maupahiya pag, ako nagpipinan ngita laki ito, tapos ngita ginihimo, pag may dako na kuha nga maupay. Ayaw ka mo pag kinita ito ng mga TikTok ng mga babae nga hubo. Mga babae nga puro bubot at gimpipir kita. Or it mga boobs. Mga suso. Sus! Ay, witon, kay warit masulod da. Masulod da imuhuna-huna is, simpa manera, what you feed your brains will be what you will give. An action. Simpa manera. May nga kanto nakita na reels na, what you feed ko na your gut will reflect when you're in your 50s and 60s. It's the same way, what you feed your brain and your early life, it will be the same things you will, reflect haimo actions or imo aura. Aura when you're at 50s and 60s. So if you are in misery all the time in your 20s and 30s, syempre ma-reflect ito imo. Damo ito nga amot pag pinangitaan niyo. Amot yung kitao na ito mga babae ng mga hubo. Mga lalaki na mga puro lang mga sayaw-sayaw. Nagpapa-muscles. Balit. Nag-gym. Okay man gapit. May mga paano i-balance. Paano workout. I-balance. Di really what perminala. Di ba kasi paano mag-workout, paano magpahimon abs, paano magkuan. Pero ito nga, nakita ka ito nga ada mga, ito na adat, camera, adat bubot, adat side. Ano ba purpose ito? Siyempre, pan-attract kay, kumbaga, maintindihan mo kwarta, the more ka likes nga nude, and views. The more ka nga, nagpapakitahin, kuan talaga ito, marketing. The more ka nagpapakitahin skin, the more nga,
may Malda mo ka imo mag-follow. matangkilig. Oo. Once nga But then, once nga to ka na nadama at nag-follow, then magko-close paano ka na. i-maintain? Dire, paano i-maintain is depende na ito imo mga followers kung ano. Like for example, ito di ba siya rin ko mo Kim Kardashian. From alala ito naging mainstream. Kaya niya kuan, matoging gamit niya ito nga skandal niya kuan mga suso, bubot, mga kuan para niya marketing. Mga gabitot ginihimot iba. Dila ka mo dila niyo nanonotice pero amo to way to makakuha ka attention faster than hiton a normal process. Kay mas malaksi good man ito. Pero syempre, don't be in that kind of trend. Pero diri kami napakitan skin, diri kami napakita muscles, bubu. dancing, akong dance steps, okay. Balita. Ikukuha ko lang reaksyonan mga mga anak. Di ba trend man kasi ito? Waray pang kan mari kay uwat ini nga kuan. Wala ba din na ang babae? Amot malabad himari. Amot supuaim. Amot kuwan, amoton pilya parot amay. Pilya. So, pero balitaw, amay ton. Feed your brain with positivity. Surround yourself with positive people because the more you surround yourself with people na puro negativity lat ginistoryahan, life it ibang tao. Pero to diton talagang na manifest ito imo patit imo brain, patit imo health na apektuhan. Tod good man to hanton una nasingarang ano ito nga saying tell me who you are. Tell me your friends and I'll tell you who you are. Dati di ko to natuod kay pwede ka man iba karakter haton imo mga group of friends. Pero yan na-realize ko na bisan ka iba pero pag nangada ka na itong group of friends, you'll be tagged. Napapariho ka gihapon. Bisan na nimo karakter nag-iiba. Kung puro itong imo friends negative, magiging ganon ka gihapon. Kung puro ito na imo mga friends pathasay ihi, balik-balik balik-balik it ginimo. Pero kung imo group of friends puro luwat mga positive la or puro business side minded. So itiyo luwat atong kuan, itiyo luwat focus, puro la sugad. Kumbaga, positive la, okay. Mga wari ka mo time mag-talk about negative stuff. Ngan ako, practice ko good permanente na ito yan nga. Kung may daka friends nga naarohin na pakiana, gin-share ko ta kung maaram. Kumbaga, iwasan mo ba't kaawa ba? Kumbaga, permanente, malilipay agad nga. May daka friends nga nagnegosyo, nag-start up nag-succeed or may daka friends nga nagpakian imo ano't maupay tagan mo hiyahin idea tapos later nakita mo may danaya kuan nagtindog na good man or may danaya business, di ba? Mapay pagkuanon. Pero hay mo self gyapon paliguro gyud ikaw nga makuha mo imo mga gusto. Pero kung amo la ito nga kumbaga ayaw kaawa kung iba may da or iba nauna kay dire pa preho timeline pwede yan na imo buwas isang buwas ibaluat sugad ba pero kung maniguro ka puro consistent ka dapat consistent ka la consistency is the fish. Isda. Balitaw. Pag may daka consistency, sigurado, shoot na buwas. Balitaw, joke lang. Advertisement lang. So, kuwang ka naman, seryoso ka naman. Ayun, next topic na ito ng mga advices in life. Mga anonym na tunan. Anonym na tunan ko New Year. Ayaw pagpabuto. Ayaw pagpabuto sulod na gawas. Igawas iton.
Kaya masusunog. Iti Kakaso- balay kung magpabuto ka, kakasunog. sunod. Makakasunog. Di nila hagawas. Para waray disgrasya. Ano? Iwirik itwato si. Ayaw pag kinaputi. Diba? Kaya pag kinaputan mo nga wato si, ada mga butot. Oo. Masusunog ka pa. Iwirik mo. Iwirik. Oo. Alam mo. Katima pag buto, iwirik Oo. na. Tama. Balit. Life advice ito. Bahala na lang ka mo. Hindi niya gaabal. Bahala ka mo kung ano yun. No, naanit nga iwirik. Mahilig ka good pag wirik. Danay. Depende kuan. Dependent situation. Circumstances. Ano? Circumstances. Circumcisions. Depende circumcisions. Oh, dude. Circumstance. Circumstances. Agi balitaw. Ano pa ba? Timo i-impart? Alright. Wala. Happy New Year. Happy New Year. Aton nga tanan. May you reach your dreams, Ay, your guys. goals in life. Advice ko nga In na iyo, this year. panipigan naman niyot nga mga Merry Christmas nga Happy New Year. Bye naman maabtan nga dahil next year iton. Ayaw, God. After la 3 Kings, after Oo. to, pwede na tipigon. Ayaw naman pabayian mga banderitas Tapos nga tatapu-tapuhan na, no? na adin na August. Ay, ayaw na lang. importante ito, imo balay, bisan punuhin display, kailangan malimpyo, diri gin tatapu-tapuhan la. Pagpanumdum nimo. Sing, Kung diri ka mahilig maglimpyo, ibanit im display para diri damo to limpyuhan. Pagkita nimo, hala nat Merry Christmas nangalimtan ta pagtanggal. August. Christmas na limot. August naman, pabayin na lang tila kay Ay, August, September, Di ka berna. Oo. Ayan, nalaiti ka na nala. Pero yan na, pwede na ito. Next week, after 3 Kings, pwede na ka mananggal. Ibani na yung pag hinubya-hubya. Ang mga banderitas, ang mga Christmas tree. Banderitas, bali man ito fiesta. Kaya di ba may dito na mga nakakuan, Merry Christmas, Happy New Year. Oo. Pabayan mo nga lahat ng adat. Kuan. Mag-fade na lang. Merry Christmas. Kaya magbabalik-balik man lang. Pabayalat nga na, nga adat ka kuan. Agi balitaw. Hala, not serious nga. No, rita pa ka off. Magabi na lang. Diretso pareho ba na din eh. Wala na nang kapansin na ng series sa gawas. Wala ngayon na mo ka off. Pero balitaw. Marishoy, 2023, peaceful, full of love. Pero hopefully, in the coming 2024, natanan kita makaka-experience bountiful, prosperous, moneyful, healthyful, natanan na may full. Prettyful. Prettyful. Pulpul. Ayaw with pulpul. Dito maupay. Ayaw lat pulpul. Kailangan beautiful, prettyful, sexyful. Paano maton? Handsomeful. Oo, pwede gihap handsomeful para kompleto good. Oo, ngan like we said, let's just make it a positive year for everyone. Ngan ayaw kita kang ngalimot at fate. Thank you. Ayaw kita kang ngalimot at fate. Di naman kita para simba. Pero natuo kita. Paroam. Di para simba. Pero nagpe-pray ako everyday. Oo. Diri lagud man ako para kadto simbahan everyday. Amo to realidad namon talaga. Diri kami para kadto simbahan everyday. Pero mga once or twice a month masimba kami. Pero everyday or kada birthday. Christmas, New Year. Pero everyday, syempre nangangadi ka. As long as it imo faith im creator aada amulet. Nangangadi ako kuan. May ako mga pangadi nga akon or sukat everyday. Amon la iton ha. Dere kami nasiring nga sundan niyo kami. Or maupay garit may dagod ka mo relationship. Iyo creator. Your neighbor. Okay. Diba? May da ka umapeng relationship may da ka mo okay. Makuri iton amo lagi nasing 2024 peaceful, diba? loving,
relationship. Neighbor nga. Pero dapat kuan la. Love your neighbor. Love thy neighbor. Thy neighbor. Diri love your neighbor. Ikaw, taga St. Mary. Siyempre, di rin man yung mga tanang natitigam na nato. Kay, damo na gudban nga pa nga di mo kukamba. Siyempre, di ka nakakatigaman, ano ba to? 10 commandments, 11 bad to, or 9. Ano, anim na tunan, ayun nala. Bad. Pero ni mo na memorize ang litany of the Blessed Virgin Mary. Ito, memorize ko ito. Kunwari, paging bago. Okay, gini-iba-iba na yan at wordings, ano? Diri ka so gadato nga diri kita para simba, digod kita makaka-memorize. Labinan bago nga I believe in God. Diri na kuan man nimo pero pag hindi binaro bag-o ba, wala man dapat bag-on kay kumbaga ito nga pangadi. Ano naman ito tikang patod. Ayun na pag binaro bag-o at mga wordings at kung kaya malilipat kami nga mga diri good para simba. Diri timinungnung nga simbahan. Hadto nga niyan ito nga pagluhod ngayon maihana kay hadto di ba magluluhod. Malod, tas mabuhat, tas malod. Yan nadira-diretso na hadto nalipat akitan tinuk daw ako sa nalod pa ngayon. Diri di ba dati ito ama namin. Diri and also with you. Yan and in your spirit na nakakalipat gamit na wordings. Gimbagyuan gap nera. Pero okay lang. Sige, pero may dako kasi may kami kalugaringon. 'Di ba kung paano ka mga di, iba-iba man ito style. Diri man ito nga paprehod pa nga di. May da mga personal na pa nga di. Diri labi na hit aton relihiyon kay very very liberal ba bagan may freedom ka, pwede ka sumimba, pwede ka diri ka ba ang tawag ito, diri ka ba obliged na as in kuwan ba nga permanente ka ato simbahan. Oo, so diri kailangan. Although very good gapiton talagang devoted ka life at the church. Kay it really takes talaga retired ka ano ka man mag-inaano ka man. It really takes tawag vocation talaga ito mag-serve at church. Team focus mag-iiba man. Oo, of course. So mga dagko natin shout out ha akon sister and brother-in-law kan mama and papa na very devoted to church. Yes. Shout out. Very devoted ito at church. Pero ay mo. Very blessed. They are very blessed. Amo na nabibless na laliwat ako kay Hiratato at church. Api man ako tira pangadi. So, api ga peratak pangadi. Pero dili laog ako masimbahon. Which is reality, di ba? Diri man kita pwede sumiring na permi kami adto church. Diri man. Kay diri man nga ni kamo nakita nga permi kami adto church. Ngan diri man kami nagpo-post nga mag-church kami kay it's between us and our God. Wow. Di ba? Di rin na amo kinahanglan kaya na nga ito kitahan church. Amo nga ni. Nag-offer ka mo? Ayaw nga limot. Limot. Niya naman batasan, i-adjust. Uy! Kapag makundiri ka mo paragsimba. Limot. Balitaw din, God. Nasaring, atong nakuhan paragsimba, pero maupit batasan. Diri, ayon ang batasan kung ano ka simbahan. Ano ba? Dera kita nabilib. May da ibang tao nga mas maupay pat batasan kaysa parag simba. Ano to? Makatawo ba? Anong tawag ito? Fair nga tao. May daw kilala nga di nga ni maram kung anong relay yun nga tiya pangadi. Pero kuan niya very good human. Fair ba? Fair. Mabinuligon bisan kang kanay bisan mahilig mag-donate mga sugad charity something charitable mahilig mag-donate kay kun damot tim kwarta pero kun sugad latan nga waray kwarta di donate kwakti yan. Donate ko halay nga rita mga anak. Oo, balita. Uy, very important ito na bisan church goer ka, very devoted ka church. Ayaw luwat ka nga lintit. Imo sulod balay kay
syempre, at the end of the day, mas importante gyapit adit aton Maglaban din yung mga bato. sulod balay. Oops. Giminerom line na din. So, yun lang. So, yun lang, guys. 2024. Good luck kay iyo. Good luck, good luck. Sige, trabaho na kita bukas. Balit. Start tonight, positivity. Yan ang That 2024. next podcast, more on, liwat, tatay istoryahan. Singko pa man, i-comment niyo, tiyo gusto mabatian kan Jason. Magta-try kita mga every month, once a month. Once a month kung may pa na or twice. Kayo back to on-site work na. So, waray na work from home. Very busy. So, yeah. Ako, kikip ko lata akong work from home para December. Kailangan November ako work from home. Pag December, bakasyon naman. Mga planuhon mo na dapat in 1 year. Kung natin mga himuon. Amo tatam gini mo. Nakaplan na 1 year. Para... mag-guest kita, Hiyat mamimiling guest. Kahit akong mga guest, puro nakuan. Ano man itak i-guest it at i-guest it tuhay or it bagalurong? Ano tiyo gusto nga guest ito? Magtitinawala kita or gusto niyo seryoso? Pwede, nga doha. Bisa na, basta kung may may makuha nga. Oo, willing mag-guest at ang podcast. Oo. Okay, bayan, masumuna kami nga duhala. Waray man kami makuha nga guest. Waray na kami maisip nga topic. Balita, kung tatagang kami niyon topic, we'll let you know if it's about parenthood, parenting, or relationship advice, or relationship, relationship, anong tawag ito? Dynamics, why it works for us, what might work for us. So, God, just let us know here in the comment section. Balito. Bukan natin ko. YouTuber nga damot ko. Damot followers. Pero balito. I-share ka pa yung mga friends na may daka mo mga friends na mga uwat nga nagpo-podcast. Wari mahimo ha kinabuhi. Amo nga adi nagpipina sinamok iti yung adlaw. Pero balitaw, share la, bangin la maka-add kami enjoy haira in a simple way. So, yeah. Maybe next time we will make a podcast with Quezon. Quezon, do you want to join our podcast? Yeah? You want now? I will ask you questions. Or Marie. Marie, you want to do it? Okay. Next time we're gonna do it. Okay? We're gonna do a podcast with Marie. She's gonna tell us what she likes about mom and dad and what she doesn't like about mom and dad. Yeah, we'll ask her questions. We'll ask her if she has boyfriend, like that. Okay. Next time. That's the deal. That's the deal. We're gonna do it. And Quezon, what about you? Quezon, we're gonna do it. Are you gonna play with us? Guest with our podcast. Quezon. No, why? No, people wants to know about you. They want to learn about you. How old are you? What grade are you? Okay? Okay, thank you guys. Happy New Year. God bless us all. Take care all the time. Happy New Year. Yes. Yeah, Happy New Year. Ingat ka mo lagi. And God bless. Take care, everyone. Bye. Good Back night. to work. Back to work. Bye. Bye.